Before we go to the fun stuff, Mix, yung yung kanalang impression about their teams okay. so far this season and how they've done? Okay, let's start with the number one team with, uh, with De La Salle. Uh, let's go to, to go to Coach Moan. Moan, what have you seen from La Salle this season? And and what, the, you know, if you can pick out a few things, what has helped them become number one so far? Um, they have a very deep lineup. Um, Coach Aldin can put in anyone and then they all perform. So, Pero, how do you think has Coach Aldin? Paano na nagawang sobrang cohesive yung lineup na yun? Even syempre marami teaching, challenge yun. Challenge marami magaling. Mga rookie, Cheronting, tapos may pen Embala ka pa. Mm. So what do you think yung pinakanagawa ni Coach Aldin? Um, I think ang nakatulong sa kanila yung yung pressing game nila, yung yung mayang defense nila because every time you get a turnover then that leads to an easy basket. Your players feel good. Uh, it also helps the chemistry of the team pag na, pag nakakashoot na uh, masaya yung bench, masaya yung mga players. So, mas, mas, mas mabilis silang nag nag, nag din. Alright, lipa tayo sa number two team. At naman, uh, Coach Olsen, we know it's not easy to jump in, bring a new system with a lot of new players, pero maraming na mga nagulat that Ateneo's number two with Coach Tab at the helm. Ano sa tingin mong susi doon? Na paano na, na nakuha yung number two seed? So, I think it's uh, the coach. Okay. Coach Tab, malaking bagay yung dinala niya um, sa Ateneo. El compared to La Ateneo is the exact opposite. Mm -hmm. Ang Ateneo walang uh, hindi malalim ang, ang uh, bench. Right. And uh LaSalle, everyone expects expected La to make it to the final four. Ang mm -hmm. Ateneo naman uh walang nag-expect of course except for yung Ateneo team. And I think uh, mas okay to play uh, pag underdog kay. And I think uh, Uh, mas napadali sa kanila But for you, Wesley, is there any particular player na natitipuan mo na siguro X-factor o yung siguro isa rin sa mga susi kung bakit uh, mataas yung success ngayon ng Ateneo? Well, now kasi parang hindi mo alam kung sino mag, uh, magiging maganda ang laro eh. Mm -hmm. uh, it may be uh, uh, Prevena or Black. So hindi mo hindi expect kung kanino nanggagaling. So I think that's one pl plus factor. Yung unpredictability. For that, for, for, that, for that oh. Ateneo team that hindi mo alam kung saan gagaling, Pero meron, meron right. pinanggagalingan. Okay, lipat tayo sa number 3 seed, ang FU Tamarows. Arwin, para sa'yo, anong nakikita mong maganda sa FU this year? Mahirap mawala ng maraming championship players, anim, di ba? Anim! Magic mo, anim ang graduate and yet, contender para rin ng Tamarouse. anong Anong meron ba ang uh, FU? Ba't may ganong consistency na year after year, contenders pa rin kayo? Uh, Unang-una, siyempre, uh, nandodon din, din yung part ni Coach Nash. Mm -hmm. Sobrang uh, ganda nung uh, ginagawa niya Nag last year. Tapos right. ngayon, nakuha, nakuha niya yung goal na kahit pa paano. Kung titignan mo kasi yung lineup ng FAU, ang kami, uh, sabi namin, ma maka-Final 4 lang, okay na eh. Mm -hmm. Pero kasi sa nakikita ko sa si FPU, parang titignan mo kulang yung materiales para umabot sa Finals. okay Pero yun nga no, RR, sabi nga ni Arwin, medyo kulang sa materiales, okay tayo sa Final 4. Pero tingin mo ba, is it beyond expectations pa rin? O anong nakikita mo sa team ngayon na kung paano lang maungusan para matalo yung number two seed? Uh, sa ngayon, kasi nung last na game nila, uh, maganda yung pinakita nila against UE. Nanalo sila. Nakabounce back, no? Uh, uh, kasi galing sila sa... Tatlong talo. Uh, o, uh, three straight. Uh, two straight uh, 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 three. Yes, oh uh, Three, uh, three straight uh, uh, Siguro, malaking bagay siguro ngayon, final four na... Mm. Atin na yung kalaban nila. The gate crashers, the party crashers naman, ng uh, talagang hindi naasahan na mag-Final Four, ang Adams and Falcons, Lester. Uh, ikaw, I mean, ikaw bilang alumni, I'm sure tuwan-tuwa ka din. Uh, anong sa pag-usap-usapan niyo ng mga ibang teammates mo dati, anong pakiramdam bilang isang uh, isang Adamson alumni na, you know, balik Final Four nga ng Adamson? Uh, Siyempre, masaya dahil after five years nga ulit na hindi nakapasok. And yun nga, yung mga players gusto talagang makapasok sa playoffs, mm -hmm. ganun. And yung system ni coach Franz madali nilang uh, na-adapt. Mm -hmm. Kaya... Alam mo, TJ, no, maganda nga mga insights na nabigay ng mga legends mm -hmm. natin mula sa kanila, kanilang schools. Yep. Segway tayo ng konti from from all the fun stuff we had uh, talking about the last gap. Pag-usapan natin at yung yung labanan na mangyayari starting tomorrow sa so mm -hmm. Final Four. Mm -hmm. uh, how exciting is it gonna be and, and who they think really has edge? Simulan natin sa ano. In terms of defensive scheme this has been the no eh, the, uh, the the big yes. headline of this season yung kanya-kanya depensa yung mayhem yung blindside um let us start with uh, the with, with siguro si Lester anong uh, masasabi mo ma, uh, without choosing because of its your school ano mas gusto mo defensive scheme system yung kay coach France na ginagawa ngayon Adamson na nagagawa ng lasal sa mayhem siguro yung kay coach France you know? okay kasi parang yun nga nakukuha nila parang na perfect na nila parang mm ano lang talaga, parang tiyaga lang, tsaka disiplina lang. Okay. But for the both coaches, Coach Mon and Coach Mac, um, syempre, nag evolve naman eh. ba diba? Through the years, mm. syempre, yung sistema ni Coach Franz, ginamit yung time niyo, and gayon pa rin sa Adamson. More or less, if you could uh, pinpoint, more or less, um, isang pagbabago o isang evolution nung press ni Coach Franz, meron ba tayong mas-share? napansin ko lang is um yung yung time namin mas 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 sharper pa rin yung ano now it's more um dinadaanan nila sa pagiging athlete nila yung mm -hmm. sa amin is more yung mga angles yung sa amin eh tactical oh, okay. talaga oh, uh, oh angles yung kinukuha namin sa kanila talaga is more <coughs> speed yung yung uh, kasi uh, na do na they're the they're more agile nila. talaga like yeah. you guys didn't have then you guys didn't have like a poppy sar Di ba, wala kayong sentro oh, no. na pag maiwanan ako sa on my gamble, there's the big man at the back. How big of a difference has that been to help Coach Franz with their defense? Well, we had Adonis Santa Maria. <laughs> <laughs> hey, Adonis hey! did his thing. He hey! helped you win championships. Yeah, pero yeah. still, iba pa rin yung papi. Sorry, di ba? Uh, What do you think? Yeah, but we never had an import. But, yun. We had, um... We'll Willie Wilson. <laughs> he, was, he was one of the first field. field six two field, six field three. America who like played that. bigger than his size, yeah. correct? But yeah. so what was it like to, to have a you know that confidence? You got a big guy back there. Well, yeah, it makes a big difference because mm -hmm. like especially with um, with Lasal now also with Embala there. Same, so, same thing, no but, oh, correct? Yeah, we didn't need one because we we took care of everything. You're not guy, Doon pa lang sa, sa, perimeter pa lang, naagaw na eh. Hindi na tumatawin. Okay, so, let's go to the Ateneo uh, and FEU uh, matchup naman. Para sa'yo, Coach Olsen, ha? is that an advantage or disadvantage to either of those two coaches coming to the Final Four? I think yun yung isang um, aspect ngayon na makita na natin magandang uh, dito sa Final Four between Ateneo and FEU is the battle of the coaches eh. mm -hmm. um, of course, Coach Tab has more experience, but champresi Kuya Nash hindi magpapatalo rin yun dahil uh, dalawang talo na siya <laughs> sa, sa elimination sa babawi yan, di ba? Pero, no mistake, ha? Tinayo ko, ha? <laughs> <laughs> Paglilinaw lang. Okay, just to Speaking be sure. FU, FU no boys naman. Um, para sa inyo, ah hindi niya nabuti si Coach Nash, ba? Diba? All, all of you. Uh, RR, nabuti mo si Coach Nash? Last year, ko. Last year mo. Anong meron sa tingin mong sistema ni Coach Nash ngayon? Uh, kay Coach Nash lang siguro, tingin ko, Kasi walang star player sa kanya. Walang star talaga. Halos, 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 halos lahat ng player, pare pare hmm. lahat. Paano niya nagawa time niyo? Kasi, aminin niyo hindi, kami from the outside looking in, ang mga star niyo, ikaw, si Terence. Pero within Coach Nash's system, talaga yung dinidiin niya, walang star sa team natin? Uh, gusto niya Parang lahat kami uh, magdulungan sa loob ng court. Mm -hmm. uh, lahat mag-contribute. Yun yung para sa akin kay Coach Nash. There you go. Pero ito ano no, Wesley, um, mabalik tayo sa coaching perspective. Nasabi ni RR na napapagalan ni Coach Nash yung team niya kahit walang star. Ngayon din, ang Ateneo, halos wala ah, ka rin mapapinpoint no. na star player. Pero for you, what is the main strength of a Coach Tab? Bakit? Paano niya, paano niya yung nagawa? I think the the emphasis on their defense, especially in the second half of the the uh, the league, ngayon mas uh, uh, detailed sila with, when it comes to their defense. So they get their flow from their defense to offense. So I think that's that's the major I think uh, factor that comes into play when uh, when you look at Ateneo. All right, let's go back to Lesser. Lesser, sa lineup ng Adamson this year, sino sa tingin mo pinaka key player doon? Na maybe not be the star, superstar pero isang susi kung bakit successful sila so far this season. Siguro yung si ano, yung Tungkab. Si Tungkab. Si Papisar. Yeah. Okay. And Papisar. Anong anong contribution na nabigay nila sa tingin mo na naging susi? So offense, eh, si Papisar yung defensive stats, no? rebounds, mm -hmm. tsaka marunong pumasa. Wala. Solid din. Okay, siyempre. Laki ng ngiti niya, no? Coach <laughs> Renren. Mga batak yan, eh. <laughs> okay. Alright. Okay.